This video is sponsored by VIPSCDKey.com. VIPSCDKey is a marketplace website where you can purchase game keys and software keys with no hassle. VIPSCDKey offers a legit Windows 10 Pro key for only $21. This is the same case I use on my PC builds. But to make it more awesome, they will be giving another 25% discount. Just type our coupon code XTNC to get it for only $15. You now have your legit Windows 10 key license all set, but in a more affordable price. If you're in the Philippines, purchasing is very easy. You can use PayPal, PayMaya, or GCash. Visit vipscdkey.com now. I'll put the link in the video description below. So thank you, vipscdkey.com, for sponsoring this video. Welcome, guys. ating new unboxing and today's vlog. yan unbox natin tong bag case from Lian Li. So, this is the O11 Vision. May collaboration to eh. So, Lian Li and PCMR. Napapansin niyo itong PCMR, it's a PC Master Race. Community, malaking community yan. Anyway guys, unbox lang muna natin to. So, remember guys, so this case na introduced to uh, sa Computex uh, last June. Okay? So, ito yung triple glass. Uh, panoramic, uh, dual chamber din yung glass niya is top na may mirror or may reflective. So, makikita nyo mamaya. So, you can watch yung coverage ko dun sa Computex sa Lian Lee Boot. Ayan. So, isa po si Lian sa nag-sponsor sa atin. Okay. So, nga pala, this is the, not, not the final retail version kasi merong revision to. Ayan, pinadala nila check natin kung ano yung revision. Pero siguro, pagka yung retail version na bibili nyo sa market is meron na nito. Mamaya, check natin. Okay? So, here's the manual. Unbox lang muna natin, guys. Tanggalin natin. Nga pala, pinadala sa akin is the black version. This is heavy kasi triple glass siya. So ngayon guys, kakalasin ko siya. Pakita natin sa inyo kung ano yung mga features nito. Check natin yung reflective sa taas. Oo so, nga, meron nga. So ma-appreciate yung reflective dun sa taas pagka meron ng build. Especially pagka meron na siyang yung mga RGB lighting kasi mas nagre-reflect talaga yun. So makikita nyo naman, meron ako sample dyan na shot uh, dun sa Computex na ano nila. Kasi dun to, first na introduced tong case na to. Okay. Yung availability nito, hindi pa available pa po sa atin kasi uh, Global Launch ngayon. And siguro sa Philippines, ayaw ko kung meron na or parating pa lang. So, i-update ko kayo sa comment section area. Ayan. So, ito yung feature nyo na nabago dito is yung top yung glass. Now, kung napapansin nyo, so this portion, nilakihan nila. Kasi nga, para ma yes, para ma-accommodate na 120mm dalawa, so that's 240 I think pwede kayo maglagay dito ng 240mm na radiator. I'm not sure. I-double check natin later, okay? So quick, ano muna sa exterior uh, ng case. Uh, check muna natin yung power button right here. Kung napapansin nyo yan, nandito siya. And the, I, I think this is the reset button. Ayan, check nyo lang yung sounds. Power button. So, liyan -li na, liyan li. Wala siyang RGB dito or sa side. Uh, check na lang natin sa build video. As you can see, guys, uh, ito po yung I.O. or input and output dito sa may front panel. Uh, audio in and out, isang Type-C connector, and dalawang USB 3.0. Nasa baba po siya. Okay, so right here naman is the uh, back panel. So nakita nyo meron mesh holes right here sa side panel niya. So check natin later pag kinalas if meron siyang dust filters. So this is a dual chamber design guys. Makita nyo naman, naka-separate po yung mga components like the power supply nandito and yung hard drive and the cable management area. So dito sa rear guys, check natin later kung magkakasya ba yung 240mm na radiator. Pero pasok na pasok dito yung 240 or 240mm na fan kasi meron siyang extended na hole dito uh, para makabitan nga ng another or additional 120mm. Okay, sa may top niyan. So another ventilation dito sa bottom and seven expansion slot and meron siyang vent hose dito. So, napapansin nyo yung glass is medyo light din ba, Keren? Hindi siya clear na clear na glass eh, no? Parang siyang may shade ng para May shade, oh, yun. Parang siyang smoke. Parang, light lang guys, light lang. Kung napapansin yeah. nyo. Hindi siya clear ah, hindi siya clear. So, kung napapansin nyo to, uh, this is, nare-remove to, Itong parang yung rubberized dito. Uh, just protection lang for the shipment and dun sa packaging. Kasi nga guys, glass to triple. So sa top side, tsaka dito sa front, okay? Kung napapansin, meron siyang plastic dito. So ang bagay na dito guys, is ginama nilang yung glass sa top. And you know, pagka yun nga, yung kanina, is yung glass sa top is reflective siya. You know, pagka meron siyang build na or meron kay RGB o maraming pa ilaw, yung mga Strimer Plus ni Lian Li is maganda na yung tingnan. Like yung nga, nakita ko siya sa Computex uh, last June, okay? So, yeah, kalasin natin. So, uh, ano okay. So, kalasin. So, check lang natin tong dust filter sa bottom. Nakalimutan ko kanina. Para ma-access. Okay, so paano siya kalasin? I think uh, the usual na parang 011. Oh, ganun lang din. Nice. Guys, ingat kayo ha. Ah. So this is triple uh, glass na sa top. Huwag so, n'yo ingatan n'yo. Uh, pinaka-weak uh, portion ng glass is the edges, yung mga tempered glass. So pag tinamaan yun, kaya yun naglalagay sila ng added protection dito. Kasi nga uh baka mabasag, okay? Kasi pag tinamaan niyan, boom. Ayun, baka mabasag siya. Okay, so this is the top glass, guys. Ito yung reflective na part. Oh, may reflective. Pero sitro siya, no? Nakikita yung, ayun, yung kamay ko. Pero yun nga, guys, sa uh, makikita nyo. Meron na akong sample, ano dyan, uh, build, uh, yung nashot ko sa coverage ko yung sa Computex. So, ito yung border, guys. Meron siya dito. Kuliblock. block. And yun nga, paano siya natatanggal? Uh, it's like a 0 A uh, dynamic evo yung ini-slide. Unscrew mo nyo naman itong time screw yung dalawa, then slide nyo pa ganun. So, meron naman siya parang ng inihila dito. Dali lang siya uh, tanggalin. So, pakita ko lang muna sa inyo guys. So, this bracket, alam nyo, yung bracket to eh. Pinadala nila. Ah, it's a silicone lang pala. Kala ko bracket. Silicone bracket. Ah, cover. Cover, yes. This is a cover kasi. Ito daw si 0.11 vision, silicon cover siya, eh. Kung napansin nyo, eh. So, anong use niyan, Christian? So, tanggalin muna natin itong glass. How to remove it? Meron siyang dalawang, tama ba? Dalawa? Ah, no. Isa lang pala. So, isang thumb screw. Yun. So, pull. Meron siyang magnetic right here. Then pull niyo lang meron. Ayun, napapansin ito. Pull na lang 'yan. Then Yung glass nga pala is ano ba 'to? Standard 4 mm. Yung uh, kapal. Natatanggal kasi yung top, 'di ba? Tinanggal natin kanina. Now, sa 011 Dynamic Evo, hindi natatanggal totally yung top niya. So may matitirang bracket dito. Well, removable yung top bracket niya for mounting yung radiator but meron pa siyang harang dito. So, dito sa 011 Vision is wala na yung bracket dito or nakaharang. Yun nga lang guys, hindi na kayo makakapag-mount dito sa top kasi nga ginawa nun nilang glass. Okay, remove muna natin tong sa may back panel. So, madali lang pull nyo lang guys so, sa may side. Accessory box with organizer or plastic organizer. Yan po yung kasama niya. So, nakapapasin nyo, mayroon siyang PCMR and D&D. I think that's ito yung collaboration. Dati kasi, ang collaboration ng Zero Eleven Dynamic is si Bauer. So, saan po yung ano. Ngayon naman, si PCMR. So, Christian, si paano yun? Saan ako magkakabit ng uh, a radiator? Sa top, wala na kasi ginawa nilang glass. Now, 360 dito lang sa side, guys. Okay. So, paano nyo makakabit yun or matatanggal yun? Okay. So, now, dito. So, merong hihilahin kayo dito. And, or, pwede nyong gawin to. Ayan. Spool. Ayan, ayan. So, now, for the configuration, kung napapansin niyo, by default, ito yung parang inner portion ng bracket. Nakakabit siya. Kasi same with the land cool, uh, ginagawa na nila itong ganitong configuration para, you know, mayroon kang option or mayroon kang space uh, dun sa may fan or sa inside para hindi siya naka ano ba, hindi siya nakalabas or sa mga clearance uh, issue with the components so yun nga so i think this is the inner part or yung config then yun, gawin natin siyang outer so babaliktarin ta rin nyo lang yan so napapansin nyo mas nandito na yung bracket i think ito yung configuration sa outer tama ba or <laughs> balik ka daw pag magkakabit kayo ng radiator para may space kayo dito. Ayan. Kasi by default is parang naka-inner ata eh. Okay. So, yun. Ganun lang magkabit. Now, I think nakita ko to. Isa to sa feature yung ginagawa na ng hinges. Ayan no? Then, magnetic. Then, pagka pinush mo to, may magnet din dito. Ito. So, para hindi siya bumalik-balik pag mag-cable management ka dito. Ayan. So, ayan. So, this panel right here uh, can accommodate I think that's 4 na uh, two and a half inch na hard drive or yung uh, 2.5 SSD. Okay, so saan yung three and a half inch? So dito yon. So dalawang hard drive na dito. Yun yung mga mechanical drive nyo. So dito kayo magpapasok. Tanggalin nyo lang itong dalawang screw na yan. yan. So pwede nyo tanggalin to. can remove it pag nahirapan kayo mag-cable management. So saan yung power supply, Christian? So power supply, ito yan salpak na lang so, kasi meron siyang ano dito eh, support. So for the cable management area, meron dito, yan may mga velcro straps tayo, yan. Sobrang power supply cables, uh, meron kayong uh, cable straps para ma-manage ng mabuti yung kable. You can hide all the cables right here, maluwag po. And all the front panel connectors, meron po dito. Wala siyang RGB no. Wala nakikita ang, ano ng RGB. No? Wala nga, wala siyang RGB yung mga dito. So, bali pa tayo sa harap. Now, ano yung mga special features nito? Yun nga, kanina, asin uh, sinasabi ko sa inyo, pwede magkabit ng radiator dito. Yes, pwede pong magkabit. Uh, Na-confirm ko na. Ito na yung sa retail version, kaya nagpadala sila sa akin ito kasi nahuli na ito eh. Ito yung mode na high. By default, pag binili nyo yung case, naka-high siya na mode. Or yung motherboard tray, nabababa kasi to. Okay, so paano yung Christian? Yun nga lang, hindi nyo makakabitan ng radiator dito or dalawang 240mm na fan. So, paano ka magkakabit ng 240mm dito? So, ngayon, yun yung gagawin natin configuration na low. Okay, paano yun? Remove muna natin tong portion na to. Yan. Tapos, merong tatlong screw. Ito. Ito. Remove natin yun. Okay. Okay. Tapos, meron pang screw dito. Guys, parang toolless to, no? uh, yung mga thumbscrew screw niya okay na no, okay hindi mo na kailangan mag gumamit ng uh, screwdriver ngayon guys para ma-accommodate yung 214 radiator ibababa natin po siya which is yun yung low mode niya okay so tapat nyo lang dito ito. screw di ba ito yung high by default ito yung screw na yan tatapat lang natin dito sa may low yan so unahin lang screw na lang natin to kasi ito yung motherboard tray eh. yan unahin lang nito yan Okay na. Kabit nyo na yung dalawa right here. Porong inadjust lang natin guys para yun nga if you have plan or option magkabit ng 240 mm on uh, rad. So para basan ba yun Christian? May mga GPU kayo na you know nakalagay dito or naka liquid cooling. So meron kayong option maglagay dito sa may rear nun. Okay. Para hindi na kayo mag, mag or something kasi may silicone cable noon, 'di ba? Etong galing sa baba, 'di ba kanina galing sa baba 'to. So, ilalagay natin sa taas. Baka mahirapan kayo guys, ipapasok nyo lang tong portion na to. May may butas kasi dito. Make sure na nakapasok yun para hindi kayo mahirapan. Katulad ganyan nahirapan ako. And, balik nyo lang yung thumb screw. So, that's the low mode. So, napapansin nyo, yung motherboard tray, nilipat na lang sa baba or na-adjust nyo lang to accommodate the 240mm. Ito, pwede na kayo mag-mount kasi nga, na-adjust now. Na, ayan, no. So, kasya na dito yung 240mm or dalawang 120mm. Uh, this silicone or rubber silicone na cover is para dito. Kasi nga, o oh nga, no, meron na siyang uh, cable pass-through dito. E, eh, paano itong butas na to Kasi nga, ginawa mo siyang low mode. So, ito na yun. Ito na yung use nun. Yung para hindi siya yun kita. Yan. Okay para malinis na tingnan. Kasi nga, may cutout na dito for cable pass-through. ba? Diba? Yan. O nga, mas malinis tingnan. ba? Diba? Na may cover. So, sa bottom, pwede kayong mag lagay ng up to 140 tatlo but you cannot maglagay ng 140 or 420 na hindi pwede so I think for custom pwede ata pero nakalagay kasi sa manual hindi pwede so removable yung bracket Ayan. Parang ganun lang din yung sa 011 Dynamic Evo. But iba kasi yung mounting nyo ng screw. Yung sa Evo kasi nandito eh, screw. Ito sa gilid naman. So, yun nga. You can mount 360mm radiator, 420 or 140 na fan, hindi po 420 na radiator. Fan lang, 140 na tatlo. 240, 280, pwedeng pwede dito sa baba. Okay. That's for the intake yun nga. Saan yung ano Christian? Pinakita ko sa inyo kanina. Dust filters. Can access dito sa may side. Okay, balik lang natin. Hindi ko pala nakapakita to, no? So Christian nga pala. What if yung sa front? Actually guys, nare-remove yung sa front. Ito, pwede nyong i-remove. But you know, pag mag-a-assemble kayo ng PC or yung mga components sa loob, eh, hindi naman to hindrance. Tama ba hindrance? or hindi naman siya nag nag obstruct dun sa mga you know mga main component hindi na kailangan tanggalin to but it's still removable uh, may mga screw dito sa gilid and ito so nare-remove po tong front pero yun nga hindi na kailangan so nga pala paano nyo so here's the mount nga pala yung sa uh, glass ito yung sa side ito yung nag-hold tsaka dun sa top okay So kung napapansin nyo yung glass nya is yung pagkakakat nyo nino talagang yung sa edge, ang linis tingnan. Ang ganda ng pagkakaano, machine. Okay, uh, balik ko lang to. Pag-usapan natin yung pricing. Wala pa akong idea sa pricing, guys, ha, sa Philippines. Pero feeling ko siguro nasa ano na to. Papaluto ng mga close to 011 dynamic EVO yung price. Siguro mataas ang presyo or mababa ng presyo dun sa price ng 011 Dynamic EVO. I think nasa 10,000 bang yun? I don't know. Uh, basta i-update ko kayo sa comment section area. Sabi ko, na-concern ako dun sa top class. Kasi tinanong ko dun sa Computex uh, yung isa sa representative nila. Oo, oh, paano yun? Tinanggal nyo yung uh, hole dito or yung vent holes kasi nga sa, and also yung top mount paano yung uh, cooling nun? Hindi ba mag overheat or mga ganun. So yun, concern ko daw. So based on their testing naman daw, okay naman daw. Kasi sa rear, dito, and sa may side. So yun, tested naman nila. But now guys, hindi ko pa matetest kasi nga uh, unboxing and teardown lang naman to. Check nila lang, update kayo. Uh, Mag-upload ako ng mga build nito and testing natin yung thermal sa loob. I forgot guys, hindi ko pala na-check natin kung may dust filters. Walang kasama dun sa ano eh. I don't know, ah, kasi sa Evo, I think meron eh. Pero to wala. Pero yun nga, lagi ko naman sinasabi, yung butas kasi uh, nito, uh, acts na as a dust or na-filter out na yung, ano, yung mga dust nito. Yung butas. Ito yung marang uh, super fine mesh na kung tawagin nyo, inaano nila sa marketing. Okay. So, yun lang uh, yung unboxing nitong Lian Li o uh, O11 uh, Vision. So, yun nga, collaboration with Lian Li and... PCMR na community. Ayan. So, stay tuned for the pricing. I-update kayo sa comment section area. So, ano yung managustuhan ko dito? Siyempre, first and foremost, etong top glass. Mas ma-appreciate nyo to Uh, pag may nakalagay na components and naka RGB siya. Kasi yun nga nakita ko sa Computex yung bili kayo nung Strimer Plus yun. Kasi babanda yun eh sa may taas eh. Kasi yun nga nakita namin. Reflective tapos para nag extend yung PC mo dun sa taas. So what else? Features yun nga na adjust and you can mount. Meron kayong option mag-mount dito ng 240mm na radiator and dalawang 120mm. Okay, so you can adjust. Uh, yung low mode and high mode. Ayan, yung dinemo ko sa inyo kanina. Uh, especially para yon sa, kunwari, magdudual liquid cooling kayo na, you know, may mga GPU kasi ng high-end GPU using the AIO 240, pwede nyo i-mount dito. Okay, mas maganda yung uh, mounting option dito sa gilid. Ang ganda ng ginawa ni Lian Li uh, dito sa so bagay, parang mapipilitan talaga sila maglagay kasi wala na nga sa top. So, yun lang yung mga napansin ko dito sa case na yun. So, yun lang guys. So, that's for the overview and unboxing and, you know, teardown uh, nitong Lian Li O11 Vision. So, collaboration with PCMR or PC Master Race na community. Alright. So, there you have it. Thank you guys for tuning in a couple of section. So, like the video, subscribe. And I'll see you on my next video. Bye guys.